din siya ano sa papa niya. Naka-charge na gano'n eh? Oo. Oh, yun! Hi! Say hi! To our YouTube channel! Happy siya. Every time punta kami ng mga malls or sama siya, ganyan siya ka-happy. Ng araw. Pakaya mo, Papa? Pwede ako sa pikas. Pwede rin ito. Close? Wala mo na. Sarado mo din. Sarado pa lang metro station. Kaya toing. Kaya napansin nyo, Because it's bagong taxi Friday. na naman kami. So, punta kami ng Villagio, taxi na lang instead of metro. Kasi, palpakitos. Akala ko mag-end up ko. Pero makapag-metro pa rin kami, pauwi. Hindi later, mamaya. Oh, see? Welcome to Villagio! Maganda dito. Okay, andito ang famous na. Ano sa tawagan niyo pa? River in the mall. Boat ride. Boat ride. This or this? Kasi barato this. Pakano pa? Hanap kami ng black shoes for Papa Reg. Oh, ano masasabi mo sa black shoes mo? Banig-banig, mag-style. Tignan mo. Oh, nice. Saan yung isa? Harapin natin kung saan si Bira rin. Oh. She is so busy. Hanap na kami ng food. Nagmamadali kami. Madali kami kasi baka masarahan kami. Ayan. Ay, sana dinala ko yung pamingwit ko. Ayan, no? Pwede ka mamingwit dito tapos ano, ipaluto mo na lang. Pwede nakalibel ka na. Hello, nahiyap kasi kami, kaya ito lang kinuha namin, hiyang-hiya kami. Sakit yung bagang ko, kabunot lang ng ngipin kaya hindi ko masyadong dinamihan. Kami as in super. Maghanap kami ng yellow. Yellow, naghanap siya ng yellow. Yung taas, puro yellow. Hi, budak! Hi, budak! Ang ganda ng ceiling, oh. Ang ganda ng ceiling, parang roof. Joke na naman yun. Tawa. Mga joke ko talaga, walang kasing tulad. Walang kasing katulad, matalinghaga. Yan. Magbabago na naman yung kulay ng roof. From yellow now to blue. Ayan. Ang galing, no? Hello. Ito. Kailangan natin ito. Ayan. Ewan ko lang kung makaka-penetrate ang Ewan ko lang kung makaka-penetrate. Parang virus ito. Diba? Nice tip. Ito yung pang-depensa natin sa diba? Pulis pagkalawakan. Wala, normal lang sa kanya. Hindi ko natakot. Hello. Namin sa metro station. Dito na kami sa metro station. Try namin kanina, napagsarahan kami. Ngayon, mga 5 minutes more, mag-open na siya. Ayan, bibili na rin ng ticket dyan. Cheerit! Uhaw kayo! Panghatag, be! Thank you! Okay, Mingkay! Bebe! Pag umatog kaon kayo na juice, sabi itong gitira band niya. Katubit ang juice na ako. Natoy ko ang asin. Asin ba ng apple nga green ba ito niya. Butanik asin gamay. Pero lami itong
juice ba niya? Wala ta kainom magtubig. Oh. Mo to nga kagaya na pag withdraw na ako. Wawa ka eh. Taas sa kilin niya, bahala na. Mong dugay ko kabalik. Waiting. Kana, CC is coming to World Cup. That will be the torch. Yan yung pinaka-torch. Sisindihan ng ano yan. Yan o. Building yan. Okay yan. Tapos, beside that one is, dito kami nang galing sa Villagio Mall. Tapos, yung katabi ng torch, eto, yan yung pinaka-stadium. Recharge kami ngayon. Mabuti na lang may Pinoy. Kaya, meron na kaming card. Colorful yung Bili card na rin nila. po kayo ng card. Mas maganda yung card nila, rainbow color. Nag-error. Yun lang. Wait lang, babalik naman niya po. Nag-error yung isang card. Nag-error siya. 175 bound to Rasco Buabot. We have our card. Here's my... Another elevator. Now we're on our way Okay. to the deepest underground metro. Wow. Come. Meserve ta, meserve. Baba tas meserve. On the way pa baba. Yung isa umihi pa. So atente lang kami ni Mira. Mira? Mira, say hi, hello. Busy siya. Sorry mga folks. Busy si Mirai. Shada! Ganda ng underground metro station nila. Super new. Eh? Yan. Galing kami sa family class. Pumunta kami dito sa kabilang camp. Daming tao. Daming people. Punta tayo kay mama. Ito yung family. Ayan. Ilang station pa? 1, 2, 3, 4. Yan. Kababa na kami. First station. Lipat kami sa kabila. Green station. Daming tao. Green line. Pataas. Green line o. Pataas o. Yan. Ito na yung green line. Pila Besh. Pila Balde. Waiting for another train. Going to Misila. Pila Balde. Tok ng isa. Hello. Going to baby is very tired. Mas ano dito, mas maliwanag tong train na to para sa Ayan. Kalabas na rin. We're on our way out, my friend. Ayan, tubig! Hoy, lain. Kamay man eh. Tags na tagot. Wala siya pagkaon. 6. Wala siya pagkaon.